Magandang gabi po sa inyo, mga kuya, mga ate. Nawa, lahat po tayo ay nasa mabubuting kalagayan, lalo na po walang sakit. Ngayong araw pong ito ay magluluto tayo ng matambakang isda. Paparisan po natin ng ensaladang kamoteng talbos at saka talbos ng saluyot. Sasawsawan po natin ng bagoong o kaya ng bagoong isda. Masarap po ito. Subukan po ninyo. Ngayon po, ay mag-umpisa na tayo magluto. Una po ay maglalagay muna tayo ng asin. Papahiran muna natin ng asin ang matambakang isda. At magkalasa po siya. Po ay pagkain ng mga probinsyano. Ngayon, nasa Maynila naman tayo, subukan po natin kumain ito. Masarap po ito. Talagang gaganahan kayong kumain. Lalo itong dalawang magkapares nito. Kaya ito iluluto ngayon. Sana po magustuhan ninyo. Ito po kayong makalilimot na mag-subscribe sa aking channel. Like mo na rin po at bigay kayo ng konting komento para po tuloy tayong makapag-upload ng bagong video sa ating channel. Maraming maraming pong salamat sa inyo. Yun lang po, mag-umpisa na tayo magprito. Maglalagay po tayo ng langis sa kawali. Mga talsik si mantika, matilamsikan ako. Medyo dinakpan ko muna. Ayan, wala na. Pwede na natin pong ilagay yung isda. Pag ganito po ang ulam natin, iwas po tayo sa high blood dahil meron po siyang kasamang gulay, talbos ng kamote at saka talbos ng saluyot. Tapos meron tayong matambak na isda o kahit anong isda, basta masarap po siya. Kahit na maparami yung kain ninyo, hindi man kayo masyadong mga high blood. Hindi katulad ng puro karne, high blood talaga yan. Lalo pa matatanda na tayo. Kaya konting ingat lang po ang pagkain. Maaari nga, huwag na lang po tayo kumain ng karne. Kumain na lang po tayo ng manok, isda, at saka gulay. At tulad ko po, since na medyo matanda na tayo, kaya kailangan medyo mag-control na tayo ng pagkain natin sa mga karne-karne. Kasi nakakapataas po yan ng
high blood, iba pang mga sakit. Balik na rin po natin at tingnan kung luto na yung kabila. Medyo medyo, pero balik na rin natin po natin. Kaya misis ko ayaw kumain ng sunog ang ano, da, medyo sunog. Gusto niya medyo malasado. Ako naman sa tilapia, ang gusto ko, yung medyo crispy siya. Para masarap niya kayo niya, pati yung tinik makakain mo. Pero itong matambakan, masarap na isda po ito. Paborito ko po ito. Hindi siya makunat, di katulad ng galunggong. Masarap din po itong sabawan. Lagyan mo rin po ng talbos na kamote, pigaan mo ng konting kalamansi, lagyan ng kamatis, gisa ng kamatis at saka bawang sibuyas, lagyan ng sabaw, konting panlasa, ulam na rin po kahit papano. Ang mahirap lang talaga. Kung gusto mo lagyan ng gulay, halimbawa pechay, kaya talbos ng malunggay, pwede rin po yan. Masarap na rin po ang kain natin. Kesa na po kayo sa boses ko kasi kung nagsasalita ako, kumisa nalalagot yung pagsasalita ko at saka nahihirapan ako magsalita dahil nga po sa ngipin ko. Kaya minsan may iba kong mga vlog, ginagawan ko na lang ng text para mas lalong maintindihan. Kesa na po talaga kayo. Pero pinipilit kong magsalita kahit pa paano para mas malinaw at maintindihan ninyo. Maraming salamat po. Tutuin po niyo itong isda, mga 5 minutes magkabila. Kung gusto niyo man dagdagan pa ng konti, okay lang. Basta ang importante, medyo luto siya. Pero pagka napapansin niyo na medyo ilaw-ilaw pa siya ng konti, lutuin pa ng konti para mas masarap. Ngayon, paparisan po natin yan ng talbos ng saluyot at talbos ng kamote. Sasawan po natin ng bagoong o bagoong isda. Sarap na kung kumain yan. Kaganon. Tapos natin yung maluto, susunod po natin yung talbos. Konting minuto na lang. Ito na po siya. Ang huwain natin. Ngayon po ay isusunod naman natin yung talbos na lutuin. Ngayon po. Hugasan ko na po ito. Dalawang bundle lang. Bali, apat na bundle. Dalawang kamoting talbos at saka dalawang bundle ng saluyot. Thank you.
po, gagawa na tayo ng sausapan ng ating ensalada. Dalawang kutsarang bagong isda. Yan lang po natin ng kutsarang, sorry, suka para medyo umasim. Ayan, lagyan na po natin itong bagong na isda sa ibabaw. Kalat nga po natin para malagyan lahat. Sarap po ito. Saan naman kumain? Bukan po ninyong gawin. Na po mga kuya, mga ate, ang finished product ng ating miripong matambaka at saka gumawa tayo ng ensaladang talbos ng kamote at saluyot. Masarap po ito. Bukan po ninyong gawin at masasarapan po kayo. Maraming marami pong salamat sa inyo at sana mag-subscribe kayo sa aking channel at i-hit po yung notification bell para lagi kayong updated sa lahat ng video na i-upload ko. Maraming salamat po mga kuya atin.